Natapos ang ating kwento nung nakaraan ng pagpilian ni na Bjorn ng dalawang essence na nakuha nila. Napili nila ang essence ng Yeti at iniwan para sa dalawang baguhan ng essence ng Frost Wolf. Binigay naman ni Bjorn ito kay Misha kaagad at tinanggap naman ito ni Misha. Nagkaroon naman ng matinding paghihinala si Bjorn kina Jancia at Carlston ng tanggihan nila ang essence ng Frost Wolf. Hindi lubos maiisip ni Bjorn kung bakit ang mga baguhang ito ay nagiging mapili ngayon sa harap ng bagay na mahirap makuha sa mundong ito. Agad namang nagpaliwanag si Carlston sa ating bida. Sinabi niya na si John Sia ang nakapansin na mula ang essence na ito sa isang frost wolf. Dahil dito ay minabuti na lang ni Carlston na palagpasin ito dahil hindi naman ito bagay sa kanya. Tinanong naman ni Bjorn si Carlston kung ano ang alam nito sa mga Frostwolf gayong rare ang mga ganitong halimaw. Wala namang gaanong alam si Carlston sa ganitong mga bagay. Ang tanging basehan lang niya ay mababa lamang ang rank nito at baka may makita pa siyang mas maayos na essence dito. Nagets naman ni Bjorn ang punto niya. Nakakaduda man ay hindi pa rin basta-basta makapagbintang si Bjorn base lamang sa sinabi ni Carlston. Bukod pa doon ay mataas ang drop rate ng essence dito sa loob ng propture, kaya't may punto talaga siya. Sunod namang tinanong ni Bjorn si Jansia, pero tingin niya ay pareho lang ang dahilan nito gaya ng kay Carlston. Iba naman ang dahilan ni Jansia. Sinabi nito na hindi siya pwedeng magpadalos-dalos ng pagkuha ng essence dahil mahal ang pagpapaburay nito. Naranasan na niya ito dati kaya't hindi na niya nais ulitin ang kanyang pagkakamali. Napagtanto naman ni Bjorn na tama ito dahil isang swordsman na merong goblins essence si Jancia Sia kaya't siguradong balak nitong maging assassin at talagang hindi bagay sa kanya ang frost wolf essence. Kung isa lang sana sa mga ito ang kumuha ng essence ay mababawasan na sana ang mga pinaghihinalaan ni Bjorn na mafia. Pero iba ang nangyari dahil wala man lang nagka-interes sa mga ito at ang mga dahilan nila ay pare-parehas perpekto. Napapaisip tuloy ang ating bida kung magkakasama bang mga player ang mga ito at pinagtutulungan siya. Napansin naman ni Misha na tila malalim ang iniisip ni Bjorn pero di na niya rin ito gaano pang pinansin. Tinanong naman sila ni Jansia kung natapos na ba nila itong rupture at kung makakauwi na ba sila. Alam naman ni Bjorn na hindi pa ito ang wakas kaya't may inaantay pa siyang mangyari. Habang nag-aabang ay bigla namang nagka-crack ang kisame ng yelo na nasa kanilang itaas. Agad itong naramdaman ni Misha at agad niyang binalaan ang kanyang mga kasamahan sa panganib na paparating. Mula sa itaas ay may lumabas na isang malaking puting lobo. Kakaiba ang aura nito sa mga naunang frost wolves at maski sa ibang halimaw na nakaharap nila. Bukod pa din ay nakatayo rin ito gamit ang kanyang dalawang paa. Pinaghihinalaan ni Misha na isang uri ng lycanthrope like ang halimaw na ito. Sinabi naman ni Abman na napakalaki nito para maging lycanthrope. Like bukod pa doon ay may hawak rin itong isang sandata. Tila isang pickaxe na gawa sa yelo. Tanging si Bjorn lang ang nananatiling kalmado sa sitwasyong ito. Dahil bukod sa alam niyang ito ang final boss ay alam din niyang hindi pa nila ito makakalaban sa ngayon. Ang final boss na ito ay si Tyrant Tarunbas. At hindi siya natutuwa sa mga nanghimasok sa kanyang teritoryo. Ginamit ni Tyrant Tarunbas ang kanyang skill na Ice Destruction na siyang nakawasak sa buong sahig ng yelong kanilang tinutuntungan. Sa pagkabiyak ng sahig ay hindi ni Mishang maiwasan na kabahan sa mga nagaganap. Bago pa man sila makapaghanda ay tuluyan ng bumigay ang sahig at silay na hulog at di alam ang kahihinatnan. Baka sa mukha ni Namisha, Jancia at Carlston ang pangamba. Tanging si Nabjorn at Avman lamang ang nanatiling nakahanda at focus. Ito na ang pagsisimula ng ikatlong kabanata. Nakapasok na silang lahat sa isang special region. At ang field effect na ice cave ay gumana na. Lahat din sila ay nagkaroon ng negative buff na tinatawag na hypothermia. Dahil dito ay lubhang mababawasan ang kanilang bilis at lalakas din ang matatamo nilang damage mula sa mga ice attack. Nakaahon na si Bjorn sa tubig na kanyang pinaglaglaygan hindi naman niya maiwasang hindi may na sa kakaibang nangyari sa kanila. Sa laro kasing Dungeon and Stone ay loading lang ang bahaging ito at magsisimula ka na nang nakaahon ka na sa tubig. Gayon pa man ay magsisimula kang bawas na ang buhay mo. Pero ang katotohanan pala ay madami kang pagdadaan ng kalbaryo bago ka mapunta sa eksenang ito. Ilang ulit tumama si Bjorn sa mga batuhan bago siya bumagsak sa tubigan. Ito ang dahilan kung bakit malaki na ang bawas ng buhay nila sa laro. Naupo muna si Bjorn dahil masakit ang buo niyang katawan sa kakabalibag niya. Kailangan niya munang magparige ng kanyang buhay bago sila magsimulang maglakbay muli. Bigla namang dumating si Misha at baka sa mukha nito ang labis na pag-aalala. Napagtanto naman kaagad ni Bjorn na mukhang hindi na niya makakamit ang pinapangarap niyang pahinga. Agad nang tumayo si Bjorn at sinabing kailangan na nilang kumilos. Tinanong niya rin ang kalagayan ni Misha at sinabi naman itong okay lang din siya. Pati sina na John Sia at si Carlston ay nakaahon na rin. Sinabihan naman sila ni Avman na kung okay na sila ay pumunta na sila sa lugar niya. Nagsimula nang magsiga si Avman para patuyuan ang kanilang mga damit. Napabilib naman si Misha dahil di niya akalain na may bitbit -bit si Avman na per Sinabi naman ni Avman na natural lang na lagi siyang handa dahil madalas siyang maglibot mag-isa. Pinatotohanan naman nito ang kanyang pagiging solo player kahit nabawasan kahit papaano ang paghihinala si Bjorn. Sinampay na muna nila ang kanilang mga damit para patuyuan. Gamit naman ang puting kumot ay pinipilit nilang painitin ang kanilang mga katawan. Gayunpaman ay dama ni Jancia ang kakaibang lamig na bumabalot sa buong lugar na ito. Sinang-ayo na naman ito ni Carlston dahil tila walang silbi ang apoy na nasa harap nila upang ibsan ang lamig na kanilang nararanasan. Sinabi naman ni Avman na tila isa itong special region. Nang marinig ito ni Misha ay agad namang pumasok sa isip niya ang Witch Forest at tinanong si Avman kung tama ba ang hinala niya. Sang-ayo naman si Avman dito dahil ito lang ang nakikita niyang paliwanag sa kung bakit napakalamig sa lugar na ito. Nagtataka din siya kung bakit hindi siya gaanong makakilos ng maayos kaya't mukhang hindi lang lamig ang problema nila. Nagtataka naman si Misha kung bakit giniginaw itong mga kasamahan niya gayong wala naman siyang nararamdaman na kahit ano. Ang dahilan nito ay dahil napakataas ng stat na cold resistance ni Misha kaya hindi siya tinatabla ng field effect ng lugar na ito. Tinanong ni Misha si Bjorn kung nakakaramdam ba ito ng panlalamig. Sinabi naman ng ating bida na nilalamig siya pero kaya naman niya itong tiisin kaya walang problema. Di naman maintindihan ni Misha kung nahihirapan ba talaga si Bjorn o hindi dahil sa kanyang sagot. Pero muling diniin sa kanya ni Bjorn na talagang kaya naman niya itong tiisin. Kaya't wag na siyang mag-alala pa. Pinagalita naman siya ni Misha sa ginagawa niyang pagtaitiis at inalok na tumabi na lang ito sa kanya para mas makaramdam siya ng init. Medyo na ilang naman si Bjorn sa offer sa kanya ni Misha. Pilit niyang iniiba ang ibig sabihin nito pero hindi niya magawang umiwas. Maski si Avman ay napasipol na lang sa kanilang dalawa. Pagkatapos nilang, makapagpatuyo ng kanilang mga damit ay napagpayahan nilang dito na lang din magpahinga dahil mukha namang ligtas. Hindi naman basta makakatulog sa tabi ng mga ito si Bjorn lalo na't hindi niya pa alam ang tunay na pakay ng mafia. Kaya naman ay sa di na lang sila nagpahinga ni Misha. Habang papaalis ay pilit naman silang pinipigilan ng mga kasamahan nila at sinabing siguradong giginawin ang mga ito. Sinabi naman ni Misha na meron din silang pansigang kahoy pero kakaunti lamang. Hindi na sila muling inawat ni Avman at baka sa tingin nito ay magsisibak pa sila ng kahoy. Nang makarating sa kanilang pahingahan ay agad nang nagsiga ng kahoy si Nabjorn. Pinauna ng matulog ni Misha si Bjorn dahil hindi pa naman siya inaantok. Bago naman matulog ay may tinanong muna si Bjorn sa kanya. Tinanong ni Bjorn si Misha kung meron ba siyang nakikitang kakaiba na hinala sa kanilang mga kasamahan. Ngayong naopen na ni Bjorn ang usaping ito ay naalala ni Misha na tila may kakaiba nga sa isa sa mga ito. Sinabi niya kay Bjorn kung sino ito at kung bakit at anong dahilan ng kanyang paghihinala. Ngayon naman ay napagtagpitagpina ni Bjorn ng kwento ni Misha kasabay ng mga bagay na nakita rin niya at napansin. Sa tingin niya ay alam na niya kung sino ang mafia. Kaya't pinuri niya si Misha sa pagiging mapagmasid nito. Pagkatapos ng mixin pag-uusap ay nagpahinga na si Bjorn habang si Misha ay tahimik na nagbantay. Lumipas na ang anim na oras at ang lahat ay nakapagpahinga na kaya't balik na naman sila sa paglalakad para matapos na itong rupture. Masaya sila na iisa na lang ang kailangang lockeran at di na sila maliligaw pa. Kahit na mahabang lockerin ay ayos lang dahil sigurado silang tama itong binabaybay nila. May mga halimaw namang biglang lumalabas sa ice wall ng dinadaanan nilang ito. Pero okay lang dahil mga A-rank monsters, lamang ang mga ito at kayang-kaya nila. Karamihan ng mga lumalabas na halimaw dito ay mga A-rank lamang. Walang wala ito sa mga 7 rank monsters na nakalaban ni Nabjorn at Aenor sa loob ng Blood Tinted Castle. Ang unang rupture na napasukan ng ating bida. Gayon pa man unti-unti nang naramdaman ni Najansia at Carlston ang field effect na hypothermia. Pinag-iingat ni Carlston si Jansia dahil mas malakas na ang damage ng mga monster sa kanila ngayon. Ramdam din nito na grabe ang binagal nila dahil sa kakaibang field effect ng lugar. Nagtataka naman si Bjorn kung ano ang nerereklamo ng dalawa dahil pwede naman silang hindi lumaban at magpaka layo, -layo muna dahil mas mabuti pang wala silang kailangang protektahang mahihina para mas makapag-focus sila sa laban. Agad nang winasak ni Bjorn ang mga kalabang sumusukol sa dalawa. Makalipas ang apat na oras na pakikipaglaban sa mga 8th rank monsters ay nakatagpo naman sila ng mga bagong kalaban. Mukha itong mga ice orc dahil puti ang mga kulat ng balat nito. Ngayon lang ito narinig ni Carlston kaya medyo kinakabahan siya. Sinabi naman ni Avman na wala silang dapat ay pangamba dahil mga 7 Frank Monsters lamang ang mga ito. Natatakot naman si Jancia at tinatanong kung kailangan ba nilang labanan ang mga ito. Sinabi naman ni Avman na siguradong ito ang dahilan kung bakit sila inilagay sa lugar na ito. Mabilis nang nabasag ang mga yelong pumipigil sa pagkilos ng mga ice orc. Agad na nilang sinugod ang mga adventurers na nasa kanilang harapan. Nalungkot naman si Avman dahil hindi man lang sila pinatingin ng mga ito bago magsilusob. Agad namang sumigaw si Bjorn at sinabi sa dalawa na ayusin kaagad ang kanilang hanay upang mas madali silang maprotektahan ni Misha. Agad namang sumunod ang dalawa at nagtago sa likod ni Bjorn. Sumugod na ang dalawang ice orc papunta kina Bjorn. Kumanda na siyang protektahan ang dalawa. Habang fokus sa laban ay di magawang alisin sa isip ni Bjorn kung ano ba talaga ang tunay na pakay ng mafia. Marahil ay nais lamang nitong matapos ang rupture, at talagang inosente naman siya. Gayunpaman ay kailangang maging handa ni Bjorn sa kahit anong pwedeng mangyari. Agad nang sinalag ni Bjorn ang atake ng isang ice orc. Alam niyang ito na ang pagkakataong hinihintay ng mafia. Kaya naman itatago na muna niya ang kanyang tunay na lakas. Hindi niya pinigilan ang isang ork kahit kaya niya. Inatake ng mga ito si Jan at Carlston. Sa kabutihang palad ay nagawa nilang makaiwas. Tinatanong naman ni Avman kung bakit hindi pa pumupunta si Misha sa kanyang boyfriend para tulungan ito. Sinabi naman nito na hindi alam kung anong biglang pwedeng lumabas sa kanilang likuran kaya't nagbabante siya. Tinanggi niya ring boyfriend niya ang Barbarian. Sinadya naman ni Bjorn na iutos ito kay Misha para makita ang magiging hakbang ng mafia. Pansin naman ni Avman na walang nagagawang maganda ang dalawang baguhan at kailangan na niyang gumawa ng paraan kundi ay malalagay sila sa alanganin. Kaya naman agad na niyang ginamit ang kanyang tinatago tagong skill. Siya ay nang summon ng isang iron bear para tulungang tumangke si Bjorn sa harapan. Nagulat naman si Bjorn at di niya inaasahang isang summoner pala si Avman. Agad nang lumusab ang oso papunta sa Ice Orc. Kayang-kaya labanan ng oso ni Avman ang Ice Orc. Ito pala ang dahilan kung bakit niya nakakayang mag-solo bilang archer bulong ni Bjorn sa kanyang sarili. Ngayon ay may tigisa na silang kaharap na Ice Orc. Tingin ni Bjorn ay magagawa ng tapusin ni Avman ang mga ito bago pa man may gawing kakaiba ang mafia. Mukhang wala na sa pinagdududahan ni Bjorn si Avman mga lodi. Dahil sa biglang pagbabago ng mga kaganapan at maling pagtansya sa lakas ni Avman ay napagpayahan ng ating bida na lumipat na sa kanyang susunod na plano. Sinadya niyang maging pabaya at hinayaang matamaan siya ng isang solidong atake mula sa Ice Orc. Dahil naman sa kanyang galing sa pag-arte ay di maiwasang kabahan si Misha sa kung anong nangyari sa kaibigan niya.